Saglit lang, yung nyog. Yung nyog, pwede na natin kuhanan yung buko. Nag-iisa lang, oh. Nabayaan lang nila, no? Pang-inggit lang talaga, eh. Ha? Saan? Ayun yun sa tabi ko kasi basada ang shirt ko. Tapos kinangkot mo pa yun, sinabas mo. Wait lang mo, nagsisilbi ako. Wait lang. Oh, yung medyas mo, yung medyas mo. Ganda naman ang bahay nila, oh. Naku, puro style talaga na, eh. High-end ng subdivision, ha? Nanalo sa pamuluto yan. Sobrang ganda ng design, no? Grabe ganda ng bahay. Pangarap. Pangarap ko lang. Nanalo ng luto yan. Grabe. Ganda ka lang? Ano? Nahalong loto? Pero yan yung mga style na nanakawan kasi salamin lang yun, babasagin lang, eh. Dapat nun mga ganong bahay mo, may security guard ka na, diba? Sa barangay yan. Hindi pwede sa mga barangay ganong bahay. Pwede rin, kaso lang depende sa barangay. Kung may magulo yung barangay, Mga ganon. Kung ganong bahay mo, dapat nun meron ka. Face mask ka pa. Wala kang face mask. Ano yung pa? Wala nga, face mask. Binigay ko nga sa'yo, eh. Muslim pala.
Napili nila anti-karing dito? Area. Muulan ah. Shout out sa mga ano dyan. 1 million viewers. Shout out. Yung may viewers eh. Wala akong face mask. Kaya taga-tuwali ako. Mga checkpoint. Hindi ka naligo. Bao. Ayos yung barbecue niya, patayo ah. Style yun ah. Shoutout sa'yo, Pabrika Pertero. Pobreng Carpentero, shoutout. Salamat pa sa patamsak mo. Nakatara truck. Mga anak ko ito.
Shoutout sa'yo, Pobre Kapetero. Medyo maingay lang ah. Salamat kayo, bay. Ah, ala, Pobre Kapetero. Ayaw lang pag binisaya Janos kay dili ka makasabot. Atak. Medyo ngayon lang ako naka-live kasi ano. Post ko na lang yung video ko sana sa YouTube. Hindi ako nakapag-update. Dito ako sa probinsya. Baka masusunod. Doon na araw. Laki pa ng kailangan ko, subscriber. 225 pa. Maalog lang ah. Hindi ko paano basa. Wait ah. Konti na lang. Konting post na lang. Magalaw. Ganda ng mga tao na rin. Ito yung probinsya ng San Jacinto, Pangasinan. Shoutout din pala, Managutay 7, John Daps, Tutski, Dertolik, Oliver Amaran, Gina Pumaya, Yaya Joyce, Ate Anet Isibi, tapos si Ate Jenny Gimba. Shoutout. Madami. Pobre, ano ba ito? Pobre nga lahirong Pinas. Dami, di ko mabanggit lahat. The one with Noah. Shout out. JJ Hand Fishing. Mga master, mga kamaster, JJ Hand Fishing Channel. Shout out po sa inyo. Boy Isla Vlog. Shout out sa iyo. Saka si ni Boy Isla Vlog. Shout out.
Cat Vlog, shout out sa si di ko masabi ba? Salamat, salamat. Salamat, ang pobreng kapatero, Hindi ako mapag-upload kasi ng bagong video dahil na-busy lang ng konti. Traffic naman. Ha? Traffic pa rin. Ulit tayo Ay, Sampabyan pa rin to, di ba? Narasin to, parang pa tayo. Narasin to. Shoutout din kay Pinoy Tracker. Lilisi, Going Canadian, Miranda. Kay Miranda, family shoutout. Tricycle ginamit nila, ba? Grabe, 9 na oras. Uy, pa sila ngayon. Alis na sila ngayon eh. Dadaan lang daw dito sa Nasinto. Traffic. Ano ba traffic? Natin yung traffic. Ganong kahaba yung traffic. Ang likod is Narasin to. Tulog na to. Oh, doon. medyo padilim na lang konti, mga ano na eh. Oras na lang. 5:14. Ingat kayo dyan, may mga bata. Salamat, ang pobreng kapetero. Warehouse for rent. Barangay Pauli, Bilyasis pa to siya, Bilyasis Pangasinan. Bakit? Naantok ka na? Naantok na siya. Hello. Kaya ang kita din na tabang pala sa Nasinto. Masalan niya ng isa sa niya at nakapagday. Naantok na yung baby ko, baby. Baby Juliana, bilis, tingin dito. Naantok na ang baby ko. Tulog na, Napagod. Kaliligo sa buhangin. Tulog. Nay, dulo na. Nakanganga din. Kuya Oliver, pulang-pula yung mukha. Pati mata. Si Kuya din, namumula yung pagkaitim nyo. Bukas mahapdi yan. Okay. Thank you and come again. Lalabas na tayo ng San Fabian. Sa Nasinto na tayo. Tumawag na mama mo na ito siguro.
Sabi niya, saan na kayo? Thank you po. Ayun ko muna kasi ano, medyo may na signal po. Wan, kami sa nasinto.